Isang masayang araw sa inyo lahat mga kasolid. Isang masayang araw din sa inyo, Mrs. Kitchen Camera Girl. Isang masayang araw sa inyo mga kasolid. Palagi tayo sa putok-batok tsaka manok, no? Lagi na lang manok, baboy. Ngayon, i-ibay natin luluto natin. Dahil ang recipe natin ngayon mga kasolid, magluluto tayo ng garlic butter with salted egg sugpo. Yun o. Good size lang to, no, Mrs. Kitchen? Tamtamang size. Tamtama lang, mas malaki pa rin yung giant sugpo natin dati. So, ang gagawin natin mga kasolid, gugupitin lang natin yung mga ano niya, mga paa. Tsaka yung ano to, tusok, yung tusok dito. Pangalisin natin yung sinasabi nilang dumi daw ito. Yun o. At lahat to, ganyan gagawin natin. Last na to mga kasolid. Sarap niyan. Garlic butter with salted egg sugpo. Yun o. May twist. At dahil tapos na nating tanggalin yung mga galamay niya mga kasolid, start na tayo manggisa. Unahin muna natin ang bawang mga kasolid. At pag naluto na ang bawang, sunod na natin ang butter. Siyempre, isunod na natin ang mga sugpo mga kasolid. Yun o. Mapaparami na naman ang kain mo yan. Sigurado, Mrs. Kitchen. Grabe yan. Sarap eh. Sirahin ko mamaya. Stop muna tayo sa baboy ngayon ha. Wala mo ng putok-batok. Lagyan natin ng paminta. Putok-bulsang una. Pan muna natin ng mga ilang minuto mga kasolid. Okay. Yun o, ganda na ng kulay o. Haluin natin. Bango, Mrs. Kitchen o. Wow. Mamaya ka sa akin. Siyempre, lalagyan natin ng pampalasa. Ito, royal o. Yan. Hindi magsisilbi sa bago. Sarap niya. Lalagyan din natin ng tomato sauce. Ang sarap niya. Lagyan na natin lahat to. Pakuluan lang natin ng ilang minuto mga kasolid. At siyempre habang hinihintay natin kumulo mga kasolid, lalagyan lang natin ng royal ang ating salted egg. Yun o. Tutunawin natin. Kahit yung putay sasama natin. Hindi lang yung egg yolk yung ilalagay natin. Dalawang pirasong itlog malat pala to mga kasolid. Yun o. Okay. At syempre, ilagay na natin ang ating secret ingredients, oh. Yung salted egg na may royal. Ang bango, Mrs. Kitchen, oh. Naamoy na talaga. Nalalapit na. Lumakot, no? Pagmumukbang. Lalagyan din pala natin ng white sugar. Tansya-tansya lang to mga kasolid. At papakuluan lang natin ng ilang minuto to mga kasolid. Tapos anong gagawin, Mrs. Kitchen? Kainan na. Mukbangan na naman, yun no. So yun mga kasolid, ito na ang ating nilutong buttered garlic with salted egg sugpo. Yun no. Sarap. So ano bang ginagawa natin, Mrs. Kitchen? Kainan. Hindi muna tayo magbababoy at manok ngayon mga kasolid. Seafoods muna tayong titirahin natin ngayon. Alam mo lang putok-batok. Laki oh. Bulls. Para sa ito, Mrs. Kitchen. Sarap. Siyempre, meron din tayong sauce. Yun oh. Oh, palagyan sa kanya. Yung sauce ng sugpo. Sarap.
Medium size lang to mga ka-solid, oh. Hindi siya gaanong malaki. Hindi maliit. Medium size. Unang subo. Kain po tayo, Mini Crafty Lady. Sarap. Laki, oh. Shoutout pala guys, Ponciano family. Shoutout. So natin doon sa sauce, yun, oh. Libre. Mga dabar cuts natin yan. Oh, Grabe. ang sarap ng pagkaluto mo, Mr. Kitchen. Lasang-lasa yung salted egg, no? Sarap pala may salted egg, no? Yung butter, lasang-lasa. Diba? Kain po tayo. Sarap. Ang taba. Malasa. Yung alat at tamis. Nag-balance. Kain po tayo. Yun, oh. Sarap ah. Ito yung ulo, oh. Mataba. Grabe, ang bango. Sarap. Solid to. Kain po tayo. Grabe. Sarap. Grabe. Kain pa. Hindi na nakapagsalita, sobrang sarap. Subo na lang ng subo. Tamitin sa kanin, ah. Wala nang kanin. Tirahin ko to. Sarap. Eh. Sauce pa lang, ulam na eh. Siguro kahit sauce lang sa akin, pwede na. O kasi may salted egg kasi niya. Bonus na lang yung hipon. Hipon ba ito? Sumpo. Sumpo na siya, no? Ano siya? Alamang. Pero yung masarap talaga yung sauce. Yun ang magdadala. Kaya dinidila-dilaan mo na. May lasa pa din. Ano ba yan? Sarap. Grabe, sarap. Yung ulo. Parang tatawbin yung kaldero natin. No. Sarap. Sarap ang kanin.
Kain. Kain po. Ay, ito the best. Bonus na lang talaga yung sugpo. Yun o. Kaya ko na tumigil, Mrs. Kitchen. Ubusin natin yan. Yun o. Ay, pagtira natin sa boy sipat. Sabi niya, wag daw natin siyang ubusin. Ubusan. Pati ulok, ninayin ko na. Ayun. Sarap. Nilaan nyo na yung mga kamay nyo guys dahil sa sarap. Malasang malasa. Sabi. Ano? Kita nyo ba yung mga solid yun, no? Usaw natin dito sa sauce. Sabay suba. Lakan natin. Mataba yung sugpo, no? Mataba. Grabe. Sipat. Gusto ka na? Ay, gutom ka na? Last ko na to. Ang sarap ng balat. Oo, malasa. Nasa kanya nanuot yung lasa kasi. Nasa balat na yung lasa niya. Wala na tayo. Usaw natin dito Wala sa na sauce. kaming kanin mga kasolid. Yun o. Para kay Madam Mini Crafty Lady, yun o. Shout out sa'yo, madam. Ingat ka palagi dyan. We love you. Grabe. Grabe. Sipat. Meron pang natira kay Boy Sipat na lang to. Huwag daw natin ubusin. Baka magalit siya. Napatayo nga siya, oh. Sipat, tikman mo. Huwag kang mag-alala, Boy Sipat, meron pa. Basta sipatin mo lang kami yan sa camera. Siya yung taga-sipat, mga kasolid. Grabe, nabasuwa ko. Wala nang kanin? Inubos mo na yung isang kaldero. Ano? Hanggang dito na lang tayo. Hanggang dito na lang. So yun mga kasolid, naubusan na naman kami ng kanin. Lagi na lang. Ang lakas kumain ni Mrs. Kitchen, tumataba na siya dahil sa mga luto ko. Sana po nag-enjoy din po kayo sa aming masayang mukbang. Hanggang dito na lang po mga kasolid.